So yun, masama ako yun. Matanggap tayo dito. Realme Note 50. So ang problema nito guys is may guwit-guwit na yung pinaka-LCD niya. So ang gagawin natin dito is babalitan natin siya ng bagong LCD. Eh ano pa manintay natin? Tirayan natin to bago pa tirayan ng iba. Let's go!